kaldero pa doon. Sarap? Ikaw ang yung taste. Sarap? Never mind the background. Importante ikaw. Ang favorite na yan eh.
Walang oven kaya yan ang gamit. Air fryer. Ano ba ito? Hindi na. Konti na. Hindi na. Sa 8 lang. Where's my cupcake? Cupcake. Using air fryer. Naman the background.